It's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi lahat ng hinihintay ng matagal dumarating. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bea. And this is my secret file. I'm 26 years old. And by the way, 8 years ago, I met a guy. Ang pangalan niya, Ben. When I met him, may girlfriend siya. Pero, he pursued me. Niligawan niya pa rin ako. At ipinakilala sa parents niya. Maraming nagsasabi noong panahon na yun na hindi kami magtatagal. Kasi alam nyo na, si Ben is a kind of F-boy. At ako naman, isang nightlifer. Linggo, buwan at taon. Kami pa din ang magkasama. At makikita mo talaga ang pagbabago naming dalawa. We really love each other. Lahat ginagawa niya para sa akin. Legal na rin kami both sides. Naging close din siya ng sobra-sobra sa family ko. And I can honestly say, he is the perfect guy. Lahat ng gusto ng isang babae sa lalaki, nasa kanya na. Kaso, sa sobrang in love niya sa akin, parang nagiging seloso na siya sobra. At yun yung nagiging dahilan ng pag-aaway namin. Lumipas ang mga buwan. Napagod ako kakaselos niya. Hanggang sa dumating yung araw na napilitan akong maghanap ng iba. Nadala lang siguro ako ng galit sa mga panahong yun dahil sa kaseselos niya sa mga walang kwentang bagay. And then there, I met a guy named Jeff. Etong si Jeff, crush ko, gwapo, at matipuno. Hindi nagtagal, naging kami ni Jeff, and at that time, pinagsabay ko si Ben and Jeff. Yes, meron akong current boyfriend, and at the same time, nakipag-boyfriend pa ako sa iba. One day, nagkasakit ako. And Ben, he's always there para bantayan ako. At that moment, na-realize ko na ang love ko talaga ay si Jeff. Kahit na si Ben yung nandoon para sa akin, si Jeff pa rin yung iniisip ko. Kaya napagdesisyonan ko na sa paglabas ko, makikipaghiwalay na ako kay Ben. At nangyari nga yun. Nahirapan nga lang akong makipag-break kay Ben kasi hindi siya pumapayag. Pero buti na lang, wala naman na siyang choice eh.
wala na rin kaming magagawa. Wala na siyang magagawa. Pero naramdaman ko, sobra ko siyang nasaktan. Mula noong gabing nakipag-break ako kay Ben, wala na akong naging balita sa kanya. Hindi ko na rin siya makontakt. Kaya hinayaan ko na lang. 5 months later, wala pa din akong contact kay Ben. At sa kasamaang palad, naghiwalay kami ni Jeff. At habang nasa bar ako umiinom dahil sobrang sakit ng nararamdaman ko, may biglang tumawag sa akin. Hindi nakaregister sa phone ko. Sinagot ko ang tawag. Love, si Bento. Andito ako sa Cebu City Jail ngayon. Nung nakipag-break ka sa akin, pumunta ako dito para kalimutan ka. Kaya lang, napunta ako sa maling daan. Nakulong ako, love. Bea user ako. Pero mahal na mahal kita sobra. Pagkarinig ko nun, mula kay Ben, hindi ako nakasagot. Nagigilty ako sa mga ginawa ko sa kanya. Naiyak na lang ako. 10 years daw siyang makukulong doon. At yun ang huling pag-uusap namin. Ipinangako namin sa isa't isa na aantayin namin ang isa't isa. Pangako yun. Lumipas ang mga taon. Umaasa pa rin ako sa mga pangako namin na aantayin namin ang isa't isa. 1 taon, 2 taon, 3 taon. Wala pa rin akong balita kay Ben. Hindi ako nag-entertain ng iba kasi siya ang mahal ko. At seryoso na ako sa pag-aantay ko sa kanya. Eto na to. Hanggang sa pang-4 na taon, wala pa rin siya. Pero ako, pilit na nag-aantay pa din. Isang araw, nagbakasyon ako sa Baguio. At nagulat na lang ako sa nakita ko. Isang pamilyar na lalaki na mayroong kasamang babae. Pamilyar na lalaki. Hindi ako nagkakamali. Kilalang kilala ko siya. Si Ben. Sa sobrang excitement ko, bigla akong lumapit sa kanya. Sabi ko, Ben? Nang lumingon siya sa akin, nagulat siya. Kitang-kita ko yung pagtataka niya. Tinanong ko siya agad, akala ko nakakulong ka. Sumagot siya ng 3 taon nang nakalipas. Halatang nahihiya siya. Sa isip ko, anong dapat niyang ikahiya sa akin? Bakit di niya man lang ako kinontakta? At sana hindi naman tama ang kutob ko. Naglakas loob na lang akong tanungin siya. Sino palang kasama mo? At ang sagot niya sa akin, si Jane, fiancé ko. At biglang huminto ang mundo ko. Nag-aantay lang pala ako sa wala. Hanggang ngayon, di pa rin ako makamove on sa nangyari. Ano ba tong nangyari sa akin? Karma ko ba to? Ano bang dapat kong gawin? Nag-aantay lang pala ako sa wala.